Ang susunod na programa ay rated PG. Patnubay at gabay ng magulang ay kailangan sa mga batang manonood. Hindi ito makapaniwala itong si Doktora Annalyn Santos sa kanyang nalalaman na katotohanan na itong si Sui ay hindi pala umano ito totoong anak sa kanyang daddy. Sa kadahilanan na agad naman itong naisipan ni Doktora Annalyn Santos ang mga pangyayari sa mga pangdadaon ni Sui sa kanya. At dito, agad naman itong sinusumbatan ni Doktora Annalyn Santos itong si Sui na ito pala umanong si Sui ang sampid sa kanilang pamilya at hindi umano siya. Sa kadahilanan na hindi naman ito nakapagpigil itong si Doktora Annalyn Santos sa kanyang sarili dahil inilabas lamang nito ni Doktora Annalyn Santos ang kanyang sama ng loob kay Sui dahil sa mga ginagawa umano nito ni Sui sa kanya. At gusto lamang umano nitong ipamukha ni Doktora Annalyn Santos kay Sui na hindi umano tama ang pangmamaliit ni Sui sa kanya noon dahil siya pala umano ang walang karapatan sa kanyang ama na si Dr. Tanyag. Sa kadahilanan na labis-labis naman ito nanghihingi ng sorry itong si Sui kay Doktora Annalyn Santos at agad naman itong sinabihan ni Sui itong si Doktora Annalyn Santos na patawarin umano siya sa kanyang mga nagawang kasalanan nito dahil hindi naman din umano nito alam ni Sui na hindi pala umano siya totoong anak ni Dr. Tanyag. At naiinggit umano itong si Sui, Doktora Annalyn Santos dahil mas pinapahalagahan pa umano itong si Doktora Annalyn Santos sa kanyang kinikilalang daddy kaysa sa kanya. Dahil sila pala umano ang totoong mag-ama at hindi pala umano sila mag-ama ni Sui at itong si Dr. Tanyag. Na agad naman itong nagmamakaawa itong si Sui kay Doktora Annalyn Santos at agad itong sinabihan ni Sui itong si Doktora Annalyn Santos na kalimutan na lamang umano nito ang lahat-lahat ng mga nangyayari sa kanilang buhay. Mag-move on na lamang umano sila at harapin umano nito ang katotohanan na wala umano siyang karapatan sa kanyang daddy na si Dr. Tanyag. Dahil tama nga umano itong si Doktora Annalyn Santos ay isa lamang umanong sampid itong si Sui. Yan ay ating aabangan sa susunod pa na pangyayari sa kaganapang ito ng Abot Kamay na Pangarap. Huwag mong kalimutang isubscribe at i-hit ang notification bell ng aking channel.